Island Ski Vlog, ang Bicolanang Orega. Mga kalingin, samahan nyo, pupunta po tayo sa Carrefour. Nandito po ako sa Algini Mall. Mga kalingin, samahan nyo ko at mamimili po tayo. At ang lulutuin ko po ngayon ay ang igado. And mga kalingin, see you later! Ayan mga kalingin, nandito tayo sa mga bilihan ng beef. Ayan. Dito tayo. Bibili po ako ng pang sahog natin sa yung gagamitin natin sa pagluto ng igado. Ayan. Ay mga kalinlin, ito po yung lahat ng ingredient na ating gagamitin sa paggawa ng igado. Ito po yung ating beef. Ito po yung ating beef liver. Ayan. Ito po gagamit po tayo ng silver swan, yung ating oyster sauce, soy sauce, yung ating ground black pepper. Din ito po yung ating green peas. Ayan. Ating green peas. Din gagamit po tayo ng red bell pepper. Ayan. Yung carrot, yung ating white onion, din yung ating potato, din yung ating asukal. Ito po yung asukal. Din po, ito po yung beef nor cube, yung pampalasa natin. Ayan mga kalin, ito po yung ating cooking oil. So ayan mga kalin, ang susunod natin gagawin ay imamarinate muna po natin yung ating yung gagamitin natin para sa igado. Ito po. Imamarinate po natin siya ng 20 minutes. Ngayon mga kalinlin, ang susunod natin gagawin ay imamarinate na po natin yung ating beef. Yan yung ating beef liver. Ayan. So, ang gagawin ko una ay ilalagay ko yung ating soy sauce. Ayan. Lagyan ko siya ng soy sauce. Lagyan ko siya ng 2 kutsarang soy sauce. Ayan. 2 tablespoons of soy sauce. Yan yung ating silver swan. Then, lalagay ko siya ng oyster sauce. Lagyan ko siya ng 2 tablespoons. Ayan. Hirap yung lumabas. Wala. Ayan mga kalindi. Ayan. 2 tablespoons of oyster sauce. Then, ilagay ko po yung ating yung garlic. Then, yung ating asukal yan. 1 kutsara ng asukal. So, yan mga kalingin, haluin natin. Then, lagyan din natin ng, paminta. Ground black pepper. Haluin natin ng maigi para kumapit yung lasa. So mga kalingin, ang gagawin natin ay hintayin natin ng 20 minutes, then saka natin siya lulutuin. Ayan na siya.
Then, ang susunod natin gagawin ay ihiwain muna natin yung ating gulay. Ito. Hiwain natin itong bell pepper. Ayan. So, ayan mga kanil, hiwain natin siya ng mga pahaba. Ayan. So, ayan mga kanil, hiwain ko na po yung ating carrot. Hiwain ko siya ng mga pahaba. Din yung ating onion. Mga kalin, pwede rin po kayong gumamit ng ordinary onion. Ito po gusto ko lang gamitin kasi masarap siya, masarap tong ano na to onion, yung white onion. So, tingnan natin. Din yung ating potato. Hiwain ko na rin. Hiwain ko yung mga pahaba. Ayan na mga kanilin. Nahiwa ko na po lahat ng ating gulay. Ayan. Ayan mga kalinlin, ang gagawin natin ay pinainit ko muna po yung ating kawali. So ngayon nilagay ko na siya ng oil. Ayan. Ang gagawin ko ay ipapray ko po yung ating patatas muna. Ayan. Ipapray ko po siya. Hintay lang natin na maluto siya ng konti. Yan mga kalin. Hanguin ko na po siya. I-side muna po natin. Then, ang isusunod ko po ay ating red bell pepper. Ayan. Ayan na siya mga kanil. Hanguin ko muna po siya. Ayan. Then, isunod ko po yung carrots. Ayan. Ngayon mga kanil, gagawin po natin ay isit aside ko muna po yan. Ayan mga kanil, lagyan po natin ulit siya ng oil. Kasi igigisa ko po yung sibuyas at bawang. Ayan. Ito po yung ating garlic. Ayan mga kanilin, so ngayon po, isunod na natin yung ating white onion. So ayan mga kanilin, ito na po yung ating onion and garlic. So ngayon, ilalagay ko na yung ating beef. Ayan. Yung minarinate natin ng beef. Ayan. Ilalagay ko na siya.
Hintayin lang natin siya mga kanin din na lumambot yung ating baka. Ayan mga kanin, ilagay ko na po yung ating liver. Ayan. Haluin natin. Takpan ko muna po mga kanin. Hintayin natin ng 5 minuto. Ayan ang mga kanin. So ngayon, lalagyan natin siya ng pampalasa. Ito po yung Knorr Cube. Ayan. Ayan, beef Knorr Cube. Haluin lang natin. So ngayon po, ilalagay ko yung sauce niya. Ayan. Yung pinagmarinitan niya. Haluin natin. Ayan mga kanin, haluan natin ng kunting tubig. Ayan. Haluin natin siya. Hintayin nating lumambot mga kanin. Ayan ang mga kanin. Ito na yung carrot. Ayan. Yung apoy. Ayan. Then, ilagay ko na rin yung ayan, red bell pepper. Then, ilagay ko na rin po yung ating green peas. Ayan. Then, yung ating patatas. Ayan. Hintayin lang natin mga minuto mga kanin. Din po yun na po siyang i-serve. Ayan mga kanin, luto na po yung ating igado. Ready to serve na po siya. Ayan. Nice. Ayan na mga kanin yung ating finished product na igado. Ayan. Kung nagustuhan yung mga kanin yung aking pagkaluto, huwag niyo pong kalimutan i-like, share, comments, and subscribe. Thank you for watching.